Hello mga Yinyens! Mga Yinyens, dito tayo ngayon sa may Maginhawa Street, Quezon City, dito sa may salon ni Ma'am Gina Mercado. Ayan, ito yung fit and form. Ayan, ating natin yung kept namin kurtina dito. Pero samahan nyo ako. Ayan, sa may Animat Building. Ayan, fit and form. Tingnan mo yan, samahan nyo kami yan. Tara! Yung fit and form. Ayan. Ito yung kurtina ito mga Yinyens. Ito yung salon ni Ma'am Jeneline Mercado. Isa sa mga sikat na artista. Ayan mga Yinyens. Ito yung ano yan, ito yung is-fold curtain na share. Ayan mga Yinyens, so kinabit namin dito sa fit and form salon ni Ma'am Jeneline Mercado. Isa sa mga sikat na artista sa panahon ngayon. Ayan. Sa kanya ito mga Yinyens, kinabit namin dito. Ano yan, so. Ayan. Yung kinabit namin na kurtina ngayon, yung is-fold curtain, dito sa may fit and form, sa salon ni Ma'am Jeneline Mercado. Ano yan? Okay mga yan, sa last point mo yan, gabi siya ba, more power, keep safe, sana sa mabuting kalagayan. Bye bye mga Yinyens!